Ito po, andito na po ako sa paggawaan ng washing machine panlalaki. Andito na po ako. Ito po yung paggawaan ng washing machine ng panlalaki. Halika, pakitanggal mo nga itong washing machine ko na panlalaki. Ayan, kinarga ko lang sa pick up dump truck ko. Ayan. Hindi lang pambuhangin itong pick up dump truck ko, pati washing machine na panlalaki. Oh, andito po ako kay Washing Man. Ano nga pangalan nito sa ano nyo? Pare. Makikita na ito sa buong mundo. Itong washing ko panlalaki kasi, kaya madalas nasisira. Panlalaki. Kaway-kaway pare. Sequential ng ano to. Barangay Sangitan Luis. Siya po may-ari ng ano dito. Ayan. At mabilis sila gumawa dito. Tingnan mo. Oh. Magawa rin kaagad ito. Ito lang boss yung nasira at ayaw na umikot Siguro kung nga panlalaking washing machine napwersa siguro o ano, palagay mo? Ano ko muna.